Isama po natin na may pasalamat kay Hilingan, alay ni Nakardenas Family, Jonathan K. Latore, Lo M. San Juan, Biado Family, Mario Cynthia at mga anak, Mercy Peñalba, Minda Perey, Nita de Maranan, Maria Michelle Victoria Navarrete, Violeta and Maria Katrina Pakingan, Glo Martinez at pamilya, Isang Akan, Mirna Bidamo, Vanessa Ras, Kasia Coring at mga po, Domino Seda, Eddie Nicolas at pamilya, Mr. and Mrs. Carding at Puring Rapples at pamilya, Mr. and Mrs. Mike at Minda Perlado, Celia at pamilya, Willie Nene at anak at ako, Peli Rosul at pamilya, Lorna Bantog at pamilya, Esther Creencia, Biado Family. Panalangin para sa karawan ni John Philip de Sagun, Neil Agustin Ginto, Pocholo Marie Roox. Panalangin para sa kahilingan, para sa kagalingan ni na Felix Joaquin Navarrete. Panalangin para sa kaliluwa ni na Bernardino Concepcion Baltasar, Edgardo Bernit Navarrete, Lolita, Lolito, Manolito, Normita, Raquel, Irana, Armando Memije, Joaquin Alvira, Jamar Ortaso, kaluluwa ni na Serapin, Ruth Anastasia, Maria, Aurora, Patrocinio Gabino, Belen, Berna, Crisologo, Jose, Marie Jose, Agustin, Maria Candelaria, Juan Severa, Padre Sharky, Padre Marino, Nelia Teresa, Teodoro Angeles, Pedro Carmelita, Elisa Ricardo Proceso, Teodoro Jr. Damaso, Tessa, Tomas Salud, Lusonia Genoveva, Carlos Emmanuel Rogelio Maria, Silvestre Tometeo Viviana Angel, Miguel Barajel Tonegunda Trinidad, Braulio Gregorio Nati, Denang Lito J. Mini, Salvador, Reynoso, Jaime, Lita, Eddie, Father Nel, Father Red, at lahat ng mga yumang walang nakalaan. Panalangin para sa paliluan ni Leonardo, Demetria, Pablo, Salustia, Procopio, Antonio, Eddie, Adel, Siriaca, Polonio, Consorcia, Erlinda, Alicia, Arcadia, Emiliano, Pasita, Miguel, Semiona, Lina, Severino, Loreta, Monsignor Tito, Lidia Nicolás, Perry Maligaya, Cesar Senior, Roman Rosita, Miguel Victoria, Emiliano, Marta Eulogio, Arcadia Nenita, at lahat ng mga yumasangkan, Agustin Creencia, Nelson Florentino, Laura Rafael, Maria Padilla, Nestor Rosario Ambrosio, Agustin Agripina, Lucila, Dolores Federico, Corazon Benjamin, Juanita Ligaya, Cristina. Panalangin, tatayo po tayo para sa Horacio Imperata. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyong upang hilingin laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtanawa nila ang mabuting kalusugan, lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila, pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkaloban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti na lahat, pukawin sa amin ang pagmalasakit sa mga nangangailangan. Nagsusumamo kami na iyong ihinto na ang paglaganap ng virus at ipagadya kami sa lahat ng mga takot. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, isang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen.
Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming mga pangangailangan. At ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birhen, mapagpagaling sa may sakit. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Agustin. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calusol. Ipanalangin mo kami. Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa magandang hapon po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay nasa 21 linggo sa karaniwang panahon, araw ng Miyerkules. Tayo po ay nasa 9 na araw ng nobena para kay San Agustin. Ang ating po pagdiriwang ay pangunahan ng ating katuwang na pare, Reverend Padre Gerald Mart Arenal. Tatayo po tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ngayon po tayo ay nasa huling araw ng ating pagbibigay parangal sa nobenang ito para kay San Agustin. Hilingin natin ang mas makakabuti para sa ating lahat, lalo tigit po para sa kaligtasan ng bawat isa. Aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo po ay maging marapat sa banal na pagdiriwang na ito. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lumha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya't isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo, mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan nawa tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, niloob mong ang obispong si San Agustin ay mangasiwa sa iyong bayang banal. Pagbigyan mo ang kagitingan niyang dumadalangin, idulot mo ang iyong pagkupkop sa na walang maliw. Sa pamagitan ng Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Upo po tayo. Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Mga kapatid, iniutos namin sa inyo sa pangalan ng Panginoong Jesucristo na layuan ang mga tamad at ayaw mamuhay ayon sa mga tagubili namin sa inyo. Alam naman ninyo na dapat ninyong tularan ang aming ginawa. Hindi kami nahiyang magtrabaho nang kami nariyan pa. Hindi kami tumanggap ng anumang bagay kanino man nang hindi namin binabayaran. Nagpagal kami araw-gabi upang hindi maging pasanin ng sino man sa inyo. Ginawa namin ito dahil wala kaming karapatang maghintay ng inyong tulong, kundi upang kayo'y bigyan ng halimbawang dapat sundan. Nang kasama pa namin kayo, ito ang tagubiling ibinigay namin sa inyo. Huwag ninyong pakanin ang sinumang ayaw gumawa. Ang Panginoon na bukal ng kapayapaan, ang siya nawang magkaloob sa inyo ng kapayapaan sa lahat ng pagkakataon. Naway sumainyong lahat ang Panginoon. Akong si Pablo ang sumulat ng pagbating ito. Binabati ko kayo. Ito ang aking lagda sa lahat ng sulat ko. Ganito ako sumulat. Naway sumainyong lahat ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa kalmong tugunan ng ating pong itutugon, mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Mapalad ang bawat tao na sa Diyos ay may takot. Ang maalab na adhikay, sumunod sa kanyang utos. Hindi siya magkukulang sa anumang kailangan. Ang buhay ay maligaya at uunlad ang kanyang buhay. Tugon po. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Ang sino man kung ang Diyos buong pusong susundin, buhay niya ay uunlad at laging pagpapalain. Mula sa Siyon, pagpapala nawa ng Diyos ay tanggapin at makita habang buhay pag-unlad ng Jerusalem. Tugon po. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Tatayo po tayo. Lubos na magtatamasa ng pag-ibig ng Diyos Ama ang sumunod sa anak niya. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa aba ninyo mga eskriba at mga pariseyo, mga mapagpaimbabaw, ang katulad ninyo'y mga libingang pinaputi, magaganda sa labas, ngunit sa loob ay puno ng kabulukan at buto ng mga patay.
ganyan-ganyan kayo. Sa paningin ng tao'y mabubuti kayo, ngunit ang totoo, punong-puno kayo ng pagpapaimbabaw at kasamaan. Sa aban ninyo, mga eskriba at mga pariseo, mga mapagpaimbabaw, ipinagtatayo ninyo ng mga libingan ang mga propeta at ginagayakan ang mga puntod ng mga taong namuhay ng matuwid. At sinasabi ninyo, kung kami sana'y nabuhay sa kapanahunan ng aming mga ninuno, hindi namin ipapapatay ang mga propeta. Sa sinabi ninyong iyan, inamin ninyong kayo'y mga anak na mga nagpapapatay sa mga propeta. Sige, tapusin ninyo ang pinasimulan ng inyong mga ninuno. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Upo po tayo. Tayo po'y sumapit na sa huling araw ng ating nobena. Palakpakan natin ang Panginoon. At palakpakan din po natin ang ating mahal na patron, si San Agustin. Sino po dito yung nakakompleto ng 9 days? Ayan. Sino po yung hindi nakakompleto? Huwag niyo nang itaas. So okay lang yan, no? Hindi, at least meron mga tao na talagang pinagsisikapan. Meron naman due to some emergencies ay hindi talaga. Ang mahalaga, sabi nga, ay yung value at essential ng ginagawa natin. Kagaya po sa sinasabi kahapon. Mahalaga na alam mo ang kahulugan ng iyong ginagawa, lalo na ng paglilingkod at pagpapahayag ng iyong pananampalataya. So ngayon po, sa mga pagbasa, napakaganda po na si Jesus ay nagpapaalala due to his emotion, ay nakakapagsalita siya ng masasakit na salita dito sa mga eskriba at pariseo. Kasi nga po, itong mga taong ito ay tinatawag ni Jesus na hypocrite. Kapag sinabing hypocrite, ito yung mga tao na baliktaran or may sinasabi pero iba yung ginagawa. No po? Kung sa madaling salita, inconsistent. So yan yung mga tao, mga pariseo at eskriba, na magaganda yung itinuturo pero hindi naman nila isinasabuhay ang kanilang itinuturo. Kumbaga sabi nga, dapat walk the talk. Kung ano yung sinasabi mo, dapat isabuhay mo. Pero ito mga pariseo at eskriba, hindi po nila nagagawa iyon. Kaya iyon ang hinaing ni Jesus. To be consistent, not to be a mediocre. Huwag mapagpaimbabaw, huwag maging plastic. Kung ano ang inaasahan, yun ang dapat gawin. Kung ano ang mabuti, kung ano ang tama. At dito, napakaganda ng pinahalimbawa ni Jesus sa pagiging mediocre or hypocrite. Sabi niya, kayong mga pariseo, para kayong mga libingan. Nakakita na ho ba kayong libingan? Oo, pag tayo pumupunta ng sementeryo. So, kapag magtatapos ng October, marami nang pumupunta ng sementeryo para maglinis at magpintura. Na po, magayos. Minsan nga po, nandun ako sa St. Jude Parish, dyan sa 13 Martyr City, na-assign ako dyan bilang deacon. Nagkaroon kami ng prosesyon during Holy Week, yung paglilibing kay Jesus. So medyo mahaba yung prosesyon. Dumaan kami sa sementeryo. Sabi sa akin ng sakristan, Father, tingnan mo yung sementeryo namin. Ang gaganda ng tirahan ng patay, samantalang yung mga buhay ay tagpi-tagpi. O nga, no, napaisip ako, no? O nga, no? Buti pa yung mga patay.
maayos ang tirahan. Yung mga buhay, yung iba walang tirahan. Hindi ko alam kung anong pinahahalagahan ng tao. At sabi ko nga, nung nakita ko, sabi ko, tinan mo tong sementeryo para rin palang subdivision. Bakit po? Mayroong single detached, mayroong row house, di ba? Mayroong patong-patong, may double deck, nakita nyo? So walang pinagkaiba. Subalit, tayo ay buhay, and we are much important than the dead people. At ito yung sinasabi ni Jesus, na tayo ay wag parang libingan, na maganda ang labas, ngunit ang loob ay nabubulok. Ang loob ay marumi. Na sinasabi ni Jesus, sa buhay natin araw-araw, dapat ang gagawin natin ay yung tama at mabuti. At yan ang sinasabi ni San Pablo sa unang pagbasa ngayon, mula sa sulat sa mga taga-Tesalonica. Nasabi ni Pablo, ginawa namin ang lahat ng aming magagawa. Hindi kami nang hingi ng anumang kapalit o kabayaran. Ginawa namin ito dahil ito ay mabuti. At sana ito yung tularan natin. Yung mabuti. Yung tama. Yan ang pinapaalala sa atin. Na huwag sanang maging panlabas lamang ang ating ginagawang pagnonobena o pagsasakripisyo at pananalangin. Kung hindi mauwi sa araw-araw na paggawa ng kabutihan at kagandahang loob sa kapwa. Sana po ay tularan natin ang ating mahal na patron na si San Agustin. Nang makilala niya ang Diyos, ang hinangad na lang niya sa kanyang buhay ay yung sundin ang kalooban ng Diyos. At ano yon? Ang gumawa ng mabuti para sa simbahan, para sa kapwa. Sana hindi tayo matulad sa mga Pariseo at Eskriba na pinahalagahan lamang ay ang kanilang panlabas, subalit ang kanilang panloob ay nabubulok na. Pasalamatan natin ang Panginoon sa patuloy na pagpapaalaala sa atin para sa ating kabutihan at kaligtasan, lalo na sa panahon ngayon. Tatayo po tayo. Hilingin natin sa Panginoon na tulungan tayong maging tapat sa ating mga kilos, sa ating gawa at pag-iisip. Sa bawat kahilingan ng atin pong itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Sa ating buhay bilang bayan ng Diyos, naway matugunan natin ang mga hamon ng Ebanghelyo sa pamamagitan ng ating tapat na pagsaksi. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Atin nawang maiwasang gumawa ng mga bagay dahil lamang sa ating pagnanasang tumulad sa karamihan o dahil sa ating pagkukunwari. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga nawala ng pag-asa dahil sa ating masamang pakikitungo at pag-uugali, naway manumbalik sa pagsamba sa Diyos sa pamamagitan ng ating pagbabagong buhay. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga may sakit, naway makita ang mapagpagaling na kamay ng Diyos sa kanilang mga dinaranas na mga pagsubok at paghihirap,
Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga yumao sa buhay na ito, naway tanggapin sa walang hanggang kaluwalhatian, manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ama naming mapagmahal, dinggin mo ang kahilingan ng iyong sambayanan. Patuloy nawa kaming maging marapat sa iyong pagpapala, sa iyong biyaya, pag-ibig na walang hanggan at kapayapaan, sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Upo pa tayo. Tayo po tayo. Patuloy po nating sinasama sa banal na misang ito ang mga kapatid natin nag-alay ng kanilang intensyon nito pong nakaraang dalaw patron. Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakanabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo ang mga alay na nasa dambana. Ngayong kami naghahain para kay San Agustin ay magunita sa kapagpapatawad ng aming mga kasalanan at sa ikatutupad ng aming pagsamba sa iyong ngalan. Sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa pamamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Ngayong si San Agustin ay pinararangalan sa pamumuhay niyang totoong uliran at pagiging maasahan sa panunungkulan, kahit sa Jesucristo na maasahan sa katapatan, ay inihahayag sa pangasiwa sa sambayanan. Ang malasakit na mga uliran tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahangga ngayon sa mga panalangin kanilang iniuukol kaysa ng sambayanan mong dito'y nagtitipon. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Santo.
Magluluhod po tayo. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, ket sa pamamagitan ng Espiritu, ken mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, inawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin tong kalis ang aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa kapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay na iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay, ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, ni Reynaldo na aming Obispo ng Tanang Kaparian, alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang muling mabubuhay at ang lahat ng pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, ang Birhen del Pilar, ni San Jose na kabiyak ng kanyang puso, ng mga apostol, ni San Agustin na aming patron, ni Santa Monica, ni San Ambrosio, at lahat ng mga banal na namuhay sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Tatayo po tayo. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus sa Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob.
Hinihiling naming kamiyadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat sa iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya, huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Luluhod po tayo. Narito ang ating Panginoong Hesus na naging tapat sa atin hanggang sa huli. Ang kordero nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad tayong inanayahang makisalo sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Panalangin para sa espiritual na komunyon. Panginoong Hesus, naniniwala po ako na kayo ay nasa kabanal-banalang sakramento. Minamahal ko po kayo ng higit pa sa anumang bagay at nananambik ako na tanggapin kayo sa aking kaluluwa. Dahil sa hindi ko po kayo matatanggap ngayon sa banal na sakramento, tumuloy po kayo sa aking puso sa parang espiritual. Naiyayakap ko po kayo na para na kayong nasa akin at inuugnay ko ang aking buong sarili sa inyo. Amen.
Tatayo po tayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagsipakinabang ay dumadalangin ang pinananaligan ng uliran naming si San Agustin ay maipahayag namin at ang itinuro niya ay magawa naming ganapin. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ngayon po ay ating parangalan si San Agustin at ang ibang mga banal. Sa sintay sera hapintu unay kerubin saka runa. Tabat ng Diyos kang hirang sa madlani yang kaaway sinapol mo inihapay arang nilang bagay ba at sa tuwing paglalaban, ikaw rin ang may tagumpay. Diyos iyong sintahina min matibay. Tabat ng Diyos kang hirang sa madlani yang kaaway sinapol mong inihapay arang nilang bagay-bagay at sa tuwing ikaw rin ang may tagumpay. Agustin, amang marangal, ilaw namin patnubay. Ipanalangin mo kami, o mahal naming patrong San Agustin. Nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo nga ang Panginoon. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mo sa iyong sambayanan ang panibagong bugso ng Espiritu na pumuspos kay San Agustin. Malubos nawa sa amin ang pananahan ng Espiritu upang ikaw na batis ng karunungan ay magbunsod ng aming pananabik at ikaw na bukal ng buhay ay aming masaliksik. At ang larawan ng nawalang orihinal na imahe ni San Agustin sa ating parokya ay maibalik, lalo na sa nalalapit na pagdiriwang na 104th anibersaryo ng ating parokya sa 2021 at sa 500th taon ng Kristyanismo sa Pilipinas. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. San Agustin, ipanalangin mo kami. Upo po tayo. Sa huling araw po ng ating nobena, sa karangalan ng ating patrong si San Agustin,
Nais po nating ipabatid ang ating mga pasasalamat, lalo na po sa namahala sa nobena ngayong araw na ito, ang kapatiran ni San Agustin, St. Augustine Parish Pastoral Council, St. Augustine Parish Steering Committee. Palakpakan po natin. Maraming maraming salamat po. At mukhang kayo rin po yung sponsors ngayong araw. No? Palakpakan po uli natin. Salamat po. Salamat. At pasasalamat din po sa nagpadamit sa ating mahal na patrong San Agustin para sa damit sa Caracol, si Sister Angelita Rosul de Lang Gaten. Palakpakan po natin. Gayun din po, damit naman para sa kapistahan, si Kapitan Efren Esguera at kanyang pamilya. Salamat po ng maraming marami na po matutuwa si San Agustin. Para po sa ating schedule, ngayong taon po na ito ay hindi muna natin isasagawa ang taon ng pagsasayaw ng Caracol. Na po, dahil na rin po sa ating kalagayan dulot ng COVID-19. So tayo naman po ay magkakaroon ng motorcade Caracol sa buong bayan ng Mendez kasama ang mga imahen ng pitong arkanghel ni Santa Monica, San Ambrosio, Birhen ng Konsolasyon at siyempre po ng ating patrong si San Agustin. So kayo po ay aming minumungkahi na manatili na lamang po sa inyong mga bakuran habang idinadaan sa harapan ng inyong mga tahanan ang motorcade Caracol. Mangyari lamang po na sa pagdaan nito, tayo ay sumayaw ng may kasamang pananalangin. So parang magkakaracol ka sa bahay mo. No? So, ay kasi tumutugtog naman yung Caracol. So you can still do the Caracol in your vicinity or on your backyard sa inyong mga tahanan. Okay po? At gayon din po, para sa mga schedule ng misa natin, sa hapon bukas po, ang magsisimula ang motorcade Caracol ng alauna ng hapon. Tapos po ang banal na pagdiriwang ng misa para po sa kapistahan din ng ina ni San Agustin at si Santa Monica ay sagana pa rin pong ikalima ng hapon. So paalala po ang ating, ang mamamahala po nito ay ang religious organizations. At syempre po, paalala rin po sa ating mga sponsors. At panghuli po, para sa schedule natin ng kapistahan, ito po yung mga oras. Alas 6.30 ng umaga, alas 8 ng umaga, alas 9.30 ng umaga. Sa hapon po, alas 2 ng hapon, alas 3.30 ng hapon, at alas 5 po ng hapon. So yun po muna. Baka po malula kayo sa dami ng schedule na babanggitin ko. So yung iba po, bukas ko naman babanggitin sa inyo. Or kung meron po kayong program, maaari nyo na rin pong tingnan. Muli po, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na naglilingkod at sumusuporta sa ating programa para sa ating kapistahan. Palakpakan po natin. Tatayo po tayo. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagpalain po kayo ng mapagmahal at mapagkalingang Diyos Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo tayo, taglay ang katotohanan ni Kristo. Salamat sa Diyos.